Boy Tapang, ano na? Sagot ka na dyan, Boy Tapang! Hindi basta-basta magkokomento si Boy Tapang ng ganyan kung hindi siya sinabihan ng management ng Battle of the YouTubers na i-hype nyo yan. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Andre TV. Please like and subscribe. Boy Tapang versus Boy Ungas. Ikakasa na nga ba sa The Battle of YouTuber? Nagkakainitan na nga ang dalawang kupunan sa pagitan ni Boy Tapang at saka si Boy Ungas. Dahil kahapon lang mga idol ay naglabas nga ito ng opinion nitong si Boy Ungas kung saan nag-survey nga ito at pinapapili kung sino nga ba ang gustong makalaban nitong si Boy Ungas. At karamihan nga po sa mga bumoto ay si Boy Tapang ang binoto nila. So nangangahulugan lang ito mga idol na gusto nila makalaban at magtagpo nga itong si Boy Ungas at saka si Boy Tapang sa taas ng ring. Samantala mga idol ay nagulat nga po ang lahat nang mag-comment itong si Boy Tapang sa survey na inilabas ni Boy Ungas. At sa comment ni Boy Tapang mga idol ay tila sinusumbatan niya itong si Boy Ungas dahil kung wala kuno si Boy Tapang ay hindi siya makakarating sa The Battle of YouTuber. Samantala mga idol ay hindi pa nga naglabas ng opinion nitong si Boy Ungas patungkol sa comment ni Boy Tapang. Ayon pa sa comment ni Boy Tapang, dati idol na idol mo ako, ngayon nakalaro ka lang sa The Battle of YouTuber, gusto mo na akong kalabanin, hahaha. Baka gusto mong malaman kung sino ang nagbuhat sa'yo para makalaro ka lang sa The Battle of YouTuber at makilala ni Makagago. Sa puntong ito mga idol ay tila sinasabi ni Boy Tapang na kung wala si Boy Tapang ay hindi makakalaro si Boy Ungas sa The Battle of YouTuber at hindi siya makikilala ni Boss MG. So ibig sabihin mga idol, si Boy Tapang lang ang nagdala at nagbuhat kay Boy Ungas para makalaban si Boy Ungas sa The Battle of YouTuber. Ngunit tila mga idol, bakit si Boy Ungas ang ginawang main event ng The Battle of YouTuber at hindi si Boy Tapang? Samantala mga idol, ang dating hamon ay parang mabibigyan na ng kulay sa The Battle of YouTuber. Ano kaya ang ibig paiwatig ni Boy Tapang sa kanyang komento kay Boy Ungas? At dahil alam naman natin mga idol na itong si Boy Ungas mga idol ay hindi susuko at walang aatrasan. At unang-una mga idol, matagal nang pinapangarap ni Boy Ungas na makalaban si Boy Tapang sa The Battle of YouTuber o kahit saang sparring pa yan. Samantala mga idol ay marami din naman ang nag-aantay at marami ang may gusto na maglaban itong dalawa. Hindi po para pag-awayin ng dalawa, kundi curious lang kami kung sino nga ba ang mas malakas at ano nga ba ang mas magiging performance nilang dalawa kapag sila ang maglaban. Ito po ay friendly battle lamang o friendly sparring lang, kaya nasa sa kanilang dalawa na lang din kung siseryosohin nila ang papalapit na laban. Samantala mga idol ay naglabas din naman ng komento itong si Coach Alexis Tolentino kung saan ipinaliwanag nga niya kung bakit ginawa iyon ni Boy Tapang. Dahil kung mapapansin natin mga idol ay malakas ngang magpa-hype itong The Battle of YouTuber dahil kadalasan sa mga naglalaro sa The Battle of YouTuber ay talaga nga namang may issue sa bawat isa. Well, hindi pa nga ba tayo nasanay sa marketing strategy na ginagawa ng The Battle of YouTuber? Panoorin natin ang video na ito at courtesy kay Coach Alexis Tolentino. At hindi natin alam kung ano talagang tunay na dahilan ni Boy Tapang bakit niya nilagay ito. Maraming mga speculation, marami tayong mga naiisip. At ang isa sa marahil na dahilan dyan ay maaaring ayaw ni Boy Tapang labanan ng kapwa Bisaya. Kasi marami din po na mga tao, subscriber nila at mga supporters nila na ayaw silang paglabanin. Ayaw paglabanin ng parehong Bisaya. Kumbaga, ang sinasabi nila, ang dapat na maglaban ay yung sa Team Luzon. Yung mga Team Visaya dapat nagkakampihan. Marahil yun yung isang dahilan ni Boy Tapang. Kaya medyo nababad trip siya. Kasi lagi na lang paulit-ulit na sinasabi ni Boy Ungas na gusto niyang kalabanin si Boy Tapang. Or maaaring nababad trip na rin si Boy Tapang kasi nga naman, bakit ba lagi mo akong hinahamon? Siguro yun ang nasa isip ni Boy Tapang. Bakit ba lagi mo akong hinahamon? Ako na nga tumulong sa'yo para makapasok sa Battle of the YouTuber. Diba? Tapos pareho pa tayong Team Bisaya. Bakit ba lagi mong nilalagay ang pangalan ko? So marahil yun din yung isa dahilan ni Boy Tapang. But again, hindi natin talaga alam kung anong tunay na dahilan ni Boy Tapang kung hindi siya lamang nakakaalam. At maganda nga ba kung maglalaban sila? Para sa akin naman kasi mga kabakal, kung sports lang naman pag-usapan, ay okay lang naman na maglaban sila. Kung sports lang. Pero kung sila ay maglalaban dahil sila ay mag-aaway, so syempre hindi yun maganda. Hindi dapat sila nag-aaway. Dapat nga sila ay nagkakampihan. At wag sana nating pag-awayin yung dalawa. At wag sana pag-awayin ng ibang mga supporters nila, silang dalawa. Dapat talaga sila nagkakampihan. Pero kung sakaling magkaroon ng pagkakataon na sila ay paglabanin, ito ay sana maging sports lang. Hindi ito para
murahan, mag-away. So para maging sports lang sana ito. At sino ba sa tingin nyo ang mananalo sa kanilang dalawa? Si Boy Tapang nga ba o si Boy Ungas? Ako po ay naglabas ng video at ako ay naglabas ng explanation ko at reaction ko kung sino nga bang mananalo sa kanilang dalawa. At sinabi ko po dito na magaling si Boy Tapang pero mas magaling at bihasa si Boy Ungas sa pakikipaglaban ng boxing. Kaya para sa akin, ang sa tingin ko na mananalo dito ay si Boy Ungas. Pero syempre, hindi naman magpapatalo basta-basta si Boy Tapang. Ang mangyayari dito ay aabot ito ng third round at magiging decision yung magiging pagkapanalo dito. Maaaring decision na mananalo si Boy Ungas, pero hindi ako naniniwala na magiging first round lang ito. For sure, magiging 3 round yan at magkakaroon ng magandang laban at decision na magiging pagkapanalo ni Boy Ungas. Pero syempre, hindi pa rin natin sigurado yan kasi nga naman, hindi pa rin natin sila nakikitang maglaban. At the same time, hindi natin alam kung si Boy Tapang nga ba ay nag-training na ng husto. Di ba mga kabakal? Nag-training na talaga ng seryoso para sa laban ni Boy Tapang tsaka Boy Ungas. Or, ang isang dahilan yan mga kabakal ay, alam niyo naman na ang Battle of the YouTubers ay mahilig mag-hype. Mahilig mag-hype. Kasi mga kabakal, ako ay naniniwala na si Boy Tapang ay hindi basta-basta magkokomento ng ganyan. Kasi alam naman natin na si Boy Tapang ay mabait na tao. Marami mag-agree sa inyo. Hindi basta-basta magkokomento si Boy Tapang ng ganyan kung hindi siya sinabihan ng management ng Battle of the YouTubers na i-hype nyo yan. So for sure, ito ang nasa isip ko. Pero hindi ko i-guarantee. Ang nasa isip ko, silang dalawa ang maaaring paglabanin. Yun ang nasa isip ko. So since na sila yung naka-line up, kasi sila yung talagang magaling sa Team Visayas, at alam naman natin sa Team Visayas ay wala pa nakakatalo sa kanilang dalawa. So ang mangyayari niyan ay maaaring sila talaga ang pagtatapatin. So ngayon, since na nakapag-decide na ang management na sila ang pagtatapatin, ngayon kailangan nilang gumawa ng hype. So yan ang naiisip ko, pero hindi ako sigurado. Okay. Sana panood nyo mga idol. Ano ang masasabi nyo? Sang-ayon ka ba sa mga ibinahagi ni Coach Alexis Tolentino na itong lahat ay scripted lamang at itong lahat ay for the hype lamang? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.